pala, may jeep pala dito. Boss, ano lang yan, boss? Binabalot nila. Naka-plastic lahat. 199 lang sir. Kakainin nyo. Huwag nyo na po ibag. Hindi po. Bruce Pulis! Oh! Pre, anong talent mo? Gusto ko to. Yeah. Bukan ko nga. Dikit ko nga dito. Alam ko kaya to eh. Siya to eh. Okay. Abang makurakot, lumulusong doon sa snow. Anak, bumangon ka na. Christmas party mo ngayon. Pagkatapos ng 12 buwan, 5 brain cell, bilyon-bilyong ninakaw sa Pilipinas, nandito na ngayon tayo sa huling buwan ng 2025. So, congrats sa inyo, sa mga umasa, sa mga nagmahal, sa mga nakatunganga, sa mga nagpursigi, at kung ano pa mga ginawa nyo sa buhay nyo, ako ay proud sa inyo. Kung hindi nyo man nagawa ngayong taon, meron pang next year. Kaya naisip namin, ba't hindi tayo maglaro? Tumawa ka, talo ka na 1 oras para naman mabawi natin yung saya na nawala sa ating ngayong taon dahil sa mga nangyari sa Pilipinas. So, natatawa na ako eh. So, simple na laro. Pag tumawa ka, talo ka. Pag lumabas ang ngipin mo, bawas na ang buhay mo. Ako, paparusahan ko sarili ko kasi isa ako Pilipino, sanay ako maghirap eh. So, pipigil ako tumawa at agad simula. Bigyan mo ako 3 buhay dyan. Woo! Let's go! Yan lahat ang dadaanan natin. Paano ka hindi ka kabali ng klase bumunot ng pera? May iba ba pang paraan para bumunot ng pera? Okay, yun nasa motor. Ako, marami na ako nakitang ganito sa mga balita. Wow! Ako, mag-ingat ka maglabas na ganyan pag sa may mga polis, ha? Pero na lang, magiging bato ka pa. Hayop eh. Munti ka na hindi umabot sa next year. Nice one. Sunod. Umamin kang bakla sa... Tapos ano pa yung combo mo pa, yung tatay mo, pulis. Mahal kita na! Huwag ka maging ganyan. Magiging sa ano ka, triple B. Mali na ba? Mukhang may trauma tong si Nate G. Mukhang meron ka trauma sa isang tatay na mapagmahal. Okay lang ilabas mo, gawin mong diary ang social media. Sabi ko sa'yo, Marlboro Red, bilhin mo yung mali nga. Ano bang meron sa mga triple B ngayon? Bading kapag nag-aaya ng ombre? Ano yun? Tres? Titira ng tres? Baka maglaro ng Pogs? O Tex? Aba siya? Nainis pa. Masawa pa loob niya. Makunguha na sakra yan, wag! Pucha yung Louis bitin yan. Bitin ka dyan. Ako maglalabas. Ayun na nga, may susi. Ikaw ang padlock. Okay, naging pageant. Okay. Miss Universe. Hindi ko naman nangyayari. Basta ang dami. Ang random. Ben, isa tong genjutsu. Huwag nyo labanan. Ay, labanan nyo pala. Labanan nyo. Tandaan nyo lang ang memorya ng nakaraan na masaya ka pa para dito tumalab sa'yo. Hombre daw ay lalaki. Sa aking pagkakaalam. Special Forces Hansai Pocha. Para malabanan ng ganon. Tampo tuloy. Ayaw mo, di wag. Sorry ka. ML daw, 1v1 lang. Ito naman, dami nyong alam eh. 1v1, 3 rounds. Okay, pagkatalo ka, uninstall mo na yan. Sunod, may dahil na naghahamon ng 3 GG, talo tayo lahat dyan. Easy dribble ang bola natin. Patawarin sarili ko. Ayoko nga sumaya eh, okay? Sunod, real footage during Japanese film. Hi! Orewa o chinchin, minasan. Ito yung real footage sa ating first sinuunang kasusubo na umiiwas maging isang war veteran sa mga apoy para hindi siya madakip. Naghahanap na siya na makakain. Diba? Gugutom na sa panahon ng gera, mahirap talaga. Ano daw sabi? Forbidden hand signs. Sunod, yung tinan akong gaano. Nope. Ano ba ang gun ng mga... ito nakita ko nga ito sa cloak. Hindi ko alam ba't ito ba?
Sige na, tapos wala ako isa dyan, leche. Hindi ko alam bakit may pagka-Nickelodeon hilig ang Cloak at ito yung ginagamit nila mga photos para dyan. Yes, for free? In this economy. Checks the comment section. Well, nakita ko na rin naman at ano na, 0 shares na so tinanggal na rin nila. Lapse in judgment lang naman ito. Pero damn, the Cloakosi is too good. Tama ka lang ba kasi sa Cloak marami ka mapupuntahan, di ba? So ayan, may kliyente din natin yan. Ang bango-bango, Ang baho niyan. bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Paginamoy, Papadura ka talaga dyan. ang sarap-sarap. May tapos traffic pa. Oh my God. Sira ang aking Pasko. Wag na. Ito lang ang leksyon na ayoko yung buhay pa. Okay, so na. Yeah! Let's go! Sakto. Kung hindi ka ito regalo mo sa akin, tapo mo na yan. Saan makakabili nito? Ayan, meron order na po kayo. Hindi siya mag-work kung iba mo ka gagamitin. Pero okay lang, in commemoration. Napakaganda regalo ito sa akin. Saan ba pwede magpaprint yan? Maraming salamat. Lord, bigyan mo ako ng sign, magbabago na ako. Ito sign. Turan, hindi natutuwa si Lord sa'yo. Maligayang Pasko. Jepoy Dizon! Ang Jolly. So, Mo, nakita mo na... mga aginaldo mo sa Kaya dapat ang mga magkakaaway ay magbabati na kayo Pasko, magbatian kayo, Sa magdamag. multilist ka. Diba? Wala sa nice. Maligayang Pasko. Tingnan mo nga ba? Grabe. Village yan! Ho, ho, ho. Ito naman ano ha? Marami bang mga Ha? kulay? Maraming mga dekorasyon? Yan ang isang Christmas Araw ng village. Pasko. Sino? Maligayang Pasko. Salamat. Ho, ho, ho. Bait mo talaga. Ano? Ah? May healing. Kapat? Maligayang Pasko. Mukhang ito ang ninong ni Jepoy Diz. Ang bait eh. Hindi ka nang hindi matakpan yun. Sunod. Oh my. Nai kami. Oh! Hindi mawawala yan. Yan ay parte na ng ating kultura. Ngayon, sobrang ganda ng ayon nito sa ganito kahat na kanta. Masyadong hot niya pag hindi niya, pag hindi niya napa-cold masyado. Kailangan ko ng ayos specs nito. Maraming salamat. Sunod. Napaga at exchange gift sa bahay namin. Warak ang payong. Ayos. Okay. Saan ba siya sasakay? Ang bait mo naman, isa siya nga good Samaritan. Iniwan pa niya yung payong doon sa loob para lang ma-equivalent exchange po. Tama naman, sa tunay na diwa ng Pasko ay nagbibigayan tayo. Kahit sira pa yan, basta it's the thought that counts. Diba? Yung Secret Santa, Secret Satanas. Ay, wala pa tayo sa'yo kayo. Sunod. Ito pala, may jeep pala dito. Boss, akin na lang yan, boss. Akin na lang yan. Tingnan mo yung magkain. Naku, pwede ka pang babaan yan. Kagata mo na. Malambing pa kayo pagkakabigay niya. Para, sige, yan na, Merry Christmas. Sa mga ninong mo na hindi ka na pinapansin ngayon kasi meron ka ng bulbo. Imagine last money na niya na pinambili niyan. Tapos on the way sa hospital kasi ando anak niya maluba na sakit. Pucha, warak. Hindi ba to content lang? Kasi naka-stop eh. So, bababa siya. Tapos ilabas mo yung hotdog mo kukunin ko. Ngayon, sa utak ko ngayon, sa dami ng mga influencers na at vloggers kayo. Meron akong trust issues eh. So, pinapanood ko online. Kung hindi man siya AI, pwedeng scripted na. Taytay pala to eh. Oh, shoutout sa Taytay Rizal. May nakatakas. Hindi na nagkasya doon sa truck kanina. Okay lang, at least mabango yan kasi umubuto ni wrestling. Dito ka sa amin. 3 linggo na lang. Yeah, ay di ba 3? 2 na lang. Upon recording. 2 linggo na lang. Wala namang magbabago. Pero kung yung magiging hudyat para ikaw ay magsimula ng bago sa iyong sarili, mapa-habit man yan, or bagong proyekto, o kahit simple lang na may gawin ka na kasi siguro napagod ka na burnout kasi ginagawa mo, okay lang yun, kasama sa buhay yan. Pero syempre, huwag natin kalimutan na kailangan mo din ulit magsimula. Take all the time you need but don't take the time. Pag okay na, simulan mo na. Kasi ang mundo ay hindi mag-aantay kahit kanina. So, tamang balance sila. So, buti na lang at tinulungan tayo natin kapwa gang member. Kuya Bo, thank you. Nga pala sila guitar na siya. Na never give up. Never give up.
It all interconnects. Yup. So yeah, kung hindi dahil kay John Cena, sana nag-give up na to mga dalagitang ito. Maraming salamat sa'yo. Ito pala nililigawan ng mga to eh. Bigyan mo na kasi tol. Di mo 1 week may pinag-ipunan. Kaya mo yan. Ibigay mo na. Pang Christmas party yan eh. Ako, may checkered ako na shorts dati eh. Tsaka chains. And ito yung bago sumayaw ng Jabawaki sa Holding On Your Rope Got Me 10 Feet Off the Ground. May nakita ako na parang batas. Bawal ka na palang pagsayawin sa Christmas party ko ayaw mo. Hindi ka pwedeng pilitin. Hindi ka nila pwedeng pilitin na pahiyain ang sarili mo kung hindi ka na marunong sumayaw. Diba? Parang pinapasayaw ka lang ng boss mo. Pero kung alam mo yun, hindi ba kasi yung boss madali utuin sa mga ganyan. Pero yan hindi na pwede. O pre, kahit kailan hindi ako sumayaw sa Christmas party. Parang sabihin mo na akong KJ, wala akong pakialam. Kung ano man yun ang dignidad na natitira sa akin, hindi ko ibibigay sa isang kumpanya. Sunod, pre, anong talent mo? Gusto ko to. Yeah. Kung meron 6'7", nauna 8'8", po. 8'8", walk, so 6'7" could run. Yan, nakita ko nga ito yung dinidikit nila. Para may static friction, tapos parang enough yung init na magagawa ng friction na yon para dumikit yung kahit anong gamit sa school. Diba? Okay lang yan. Dito magamit ang ating tuition fee. Kawawang pader. Suntok sa pader. Ginawa namin bigla nagwala teacher namin. Di man totoo yan. It's called friction. Oh my God. Tututo sa school, diba? Pag natuto ka na sa school, tarantaduhin mo yung natalalaman mo, gamitin mo ngayon sa tunay na buhay. Yan ang gusto ko. Nagkaroon lang to ng issue kasi syempre habang dinidikit mo yung material na dinidikit doon sa pader, pag ininit mong ganon, dahil na rin siguro sa humidity at friction, nagiging parang perfect adhesive siya, natutunaw siya enough. Di ko alam kung gano'ng kalaking factor dito yung static, pero di ko siya nakita, parang ginagano lang nila. So hindi yun sapat para sa static electricity. So I think yun talaga yung pinaka-pintura yung nagiging pandikit dito. Marami mga pinturang nasisira. So nainis lang doon yung mga teacher. Syempre ginagawa ng mga bata, lahat ginagawa. Lahat gaya ng pintura doon sa mga eskwelahan na hindi na nga lagi nadadaanan ng puhunan ng gobyerno, ay lalo pa nasisira, napapabilis pang palitan. Pero ayun yung kinalulungkot nila. Sana daw matigil na daw tong trend na ito. Meron din bang paraan para yung grade ko pag dintikit ko sa taas hindi na yun bababa? Yun ang gusto ko malaman. Naging balita nga na. Sunod, ton talento. Hindi ako comfortable sa ganito. Hindi siya comfortable. Orasan pala yan eh. Kaya pass your paper. Hindi mo na ibigay. Pass your papers. Para siyang orasan. Pag merong magpapasa ng papel sa likod mo, mo agad, tamaan mo agad. Di ka maunahan. Kung di nasisira ang pintura, nasisira na upuan, hindi ko na rin alam. Sunod, sabi ng mga ang nakaamoy ng perfume. Ako nga naman, sunod, Filipino students defy gravity with this viral friction trick. Okay, may tatalo na sa'yo! Isang buong tao! Men, para ako nasa isang lobby sa Roblox o Minecraft. Ano nangyayari? Talagang lahat no? Hindi yan totoo. Sinabit na yan. Hindi na yung pintura. Utak ko yung nagiging humid dito Ang tunay na gusto mag-define ng mga Filipino students ay ang poverty dito sa Pilipinas. Poverty with a P and a B. Gusto natin yan maiwasan. Is this AI? Yan ang tanong lagi ngayon, no? Hindi po AI. Totoo yan. Bukan ko nga. Dikit ko nga dito. Alam ko kaya to Yun ang sabi ko sa'yo. Tapos nadami pa yan. By the power of quantum mechanics. Okay, sunod. Ang siyensa ay maganda. Marami tayong natututunan. Putangin na niya, engineer na tayo! Putangin na niya, pre! Putangin na niya! Putangin na niya, pre! Legit ka! Kaya pala engineer. Anger. ENGR. Yan si Anger, hayop ka. Hindi ka na siya gumising. Gumasing. Aeronautic engineer? Shee! Mga matatalino kayo at magaling din kayo manggago ng tropa. Yan ang gusto ko. Kaya kayo pumasa. St. Peter Fiorot. Akala ko tinawag niyo ako. Munti ka na siya mag-engineer sa langit. Tapos aeronautic ka pa. Bagay ka doon. So, congrats sa inyo. Naway wag niyong
patayin sa gulat ang yung mga tropa. Kalimpungatan. Kala ko bypass operation yan. Bypass graduation naman pala. Sunod, leche. Hey! Yeah, kaya pala bisan wala akong recording. Minsan wala kami internet dito para mag-upload, leche. May full video. That not really fun. If you watch the original video, you'll hear the man talk about his struggle and financial problems. And that doesn't excuse him from being a nuisance and a possible hazard to the people around him. This is the Dumaguete Provincial Hospital. Oo nga, dito ka sa side. Shoutout sa Dumaguete dyan. Ingat kayo at mahalin nyo ang inyong sarili. Meron pa tayong next year. Sunod, start M Young. Yan, ganito gawin mo boy para hindi ka nangingi sa amin ng pera. Bibigyan ka namin na itong tinapay. Ito, dalawa to. Ang Nabenta mo ba? Dito, 12 pesos isa. Ngayon, ibenta mo dito sa lahat na nakaupo dun. Ibenta mo ng 20. Para Okay, may asize ka, pareho. Ngayon, dodoble yung kita. Makakabili ka na isa pa para sa sarili mo. Huwag ka babalik dito pag di mo nabenta. Oo, tsa. Okay. Ilan? Tingin? Yun ako po, tsaka. Oh, di ba? May na. Naging 50 pesos na. Binigyan ka yung tip. Ba't nagip? May tip pa po, tsa. Benta mo na, may tip ka pa. Ngayon, ang Galing. gagawin mo naman, next mo dyan. Bili ka ulit. Tapos bigay mo kay Ninong. Bili mo ulit ng tinapay. Tapos benta mo. Magsuot ka ng mas magandang damit. Next Josh Boy ka in the making! Mabenta. Let's go! Christmas party mo na damit. Yung O 500 na, Noche Buena, pwede na yan! Masaya na, sabi ng DTI yan eh, Department of Tilapia and Isda Industry. Restock sila ropa, let's go! Ako ngayon, dahil tulad na isang tunay na business, kailangan may cut ako dyan, 10%. Maraming salamat. Ang galing! At least meron siyang natutunan sa'yo, di ba? Congrats sa inyo. Kung may tutunan naman ako sa finances, huwag kayong masyado believe dun sa mga parang exciting ng mga businesses, di ba? Minsan, ang mga nagpapayaman na talagang sobrang tahimik ay yung mga boring. Yung mga tipong marurumi o hindi exciting kasi marami ngayon pumapasok sa mga crypto or sa mabilisang pera. Hindi naman sila parang wala kang makukuha ang pera or hindi ka magkakaroon ng profit. Pero tandaan mo, na kahit noon pa, yung mga boring na mga trabaho, mga boring na mga businesses, yun ang mga nag-generate ng marami ring pera. Yung mga exciting na nakikita mo, hindi yan reliable. Mas stable yung mga panlinis ng mga kanal o pang manufacturing. Yun yung mga natutunan ko na ito yung mga businesses na lagi kinakalimutan kasi hindi mo nakikita sa news, hindi mo nakikita sa mga hyped up na mga advertisements ng mga apps, diba? Malaking tulong yung mga yon. So, gusto nyo magtayo ng isang business, dapat yung business na naiintindihan mo inside and out at syempre, dapat passionate ka din doon. Dapat alam mo din yung ins and outs nung ganong klaseng business. Kasi one, pwedeng gumagamit ka rin, no? Alam mo yung problema na gusto mong isolve. At pangalawa, alam mo yung need nito sa isang industry. So yeah, dagdagan ko lang yun. Baka pagtanda nila, gusto pa nila may malaman eh. Ganito ang empleyado ng City Hall, oras ng trabaho, oras ng laro. Pakinaman po. So ito ang gusto ko mga trabahador from Tuguegarao. Shout out, Pucha. Boss, pa-open time naman! Pucha, ito pala napupunta ang pera na tayong bayan eh. Ang galing! Baka break time. Pwede naman akong break time. Ay, di daw to break time. Pucha, ano level na yan? Ayun na, pwede tayo mag-party. Party with contractors. Ito naman, another angle. Kung pa-uwi na ako. Uwi na rin pala eh. Touch grass lang sir Pucha. Still my look o chinelas lang. Gaming mouse, all you need. O may supot na doon. Pucha, kakain na rin dyan. Tapos na. Wala nang problema. Libre computer, libre kuryente, naka-aircon pa, tapos may sahod pa. This is where your taxes go. Ito rin yung mga inaanak mong spoiled eh. No? Naglalaro na ng Minecraft, tapat ng aircon, tapos wala nang ginagawa. Baka naman kasi merong cheat code dyan para sa GTA para dumami pera. Diba? Nandyan lang yun. Paano ko matutuwa doon, diba? Sunod, Totoy, nahuli nagbubulsa ng karne sa 199 na samgyup salad. Huwag kasi ganun, Tol. Tinan mo yan, oh. Ay, buti na kaya. Ito na ako. Binabalot nila. 199 lang sir yung kakainin nyo. Huwag nyo na bubag. Dito, cut nyo na sila. Cut nyo na. Tapos kunin yung pangalan nila. Ibay nyo na. Ben, sukot. Tayo na, Pangalan po yan. Hindi po maganda yung ginagawa nyo. Teka, saan ka ba, Toy? Saan? Sabi magde-date na lang kayo, ganito pa. Either kasabot si ate rito o kung ako si ate, maghiwalay na kayo ngayon pa lang, dyan pa lang. Huwag na kayo magmukbangan pagkatapos ito ha. O magkabay ka, pero bakit yung bilang plastic, hindi yung po pwede. Sabog ka ba? Nasinghot mo ba yung usok nung samgyupsal? Sana po, pag hindi po kayo butin, huwag nyo pong bukunin. Oo, kasi syempre, pwede kang magluto tapos kuha ka na ng kuha. So literal, nagnanakaw ka na. Kung hindi namin kayo dito, binabag nyo na yung
Baka na kasi gumagawa na siya ng paraan para mapagkasya 500 peso Noche Buena. Kaso kasi nagkaroon ng CCTV, nagkaroon ng video, nagkaroon ng mga nagsusumbong sa online. Kung wala kasi mga gano'n, kung walang magbabantay sa mga tao, kaya 500 peso. Ganito lang, nakawin mo lang yung mga mararangal na business owner. Buti nga si business owner na to, ano pa kalma pa. Kung ako yung business owner, baka sinabuyan ko pa yan ng mainit na mantika sa dami oh. Alam mo hindi siya content kasi ang dami. Hindi niya kailangan gawin to kung content sayang yan oh. No, sorry ah. Blatter kaya. Okay, ang bait naman niya, pinaalis lang niya. Dito lang sa magnanakaw. Hindi nga pag nanakaw yung ginagawa mo, ano bang tawag doon pag kumukuha ka ng bagay na hindi naman iyo? 199. Hindi ba magnanakaw nga yun? Baka parang siya loophole. So hindi siya talaga pagnanakaw. Pero bawal mo yung gawin. Pero kung bawal mo yung gawin, edi meron ka na rin parang liability sa paggawa nun, di ba? Dahil hindi na ako marunong mag-isip para sa sarili ko yan, ChatGPT. Pwede na siyang, can become not allowed and could be treated as theft if it's unlimited. So bawal na mag-take home. You pack raw items you haven't cooked, consume as intended, or you take extra. Best move, just tell the staff, pwede po pa-take out lang natira. If they say yes, you're good. If they say no, it's not worth. Technically, nga, pwede ka nilang, kasi nasa rules nila eh. Laos na yung modus na yan. Laos na yan. Ganito na lang, magkano yung nila, magkano yung bill nila? 1388 po. Ah. 1388 po. Makinig ka sa akin ha. Una po dito ha. Sinasabi ko sa'yo, huwag mo ako tutubukan ha. Naging bossing agad. Yan ang gusto ko eh. Una, gahanap ka ng tao mauuto mo, nananakawa mo. Pag nahuli ka na niya, bossing ka na niya, puchay, idol na kita. Pero okay lang, baka bata pa sila, baka natututop. Ewan ko, kasi kahit naman ako nung bata ako, alam ko mali magnakaw. Pero sige, baka ito ang Christmas miracle. Ito yung pamaskong puso na meron si kuya para sa kanya. Tingnan natin. Style mo ha. Pagbayarin mo sila ng bill nila, tapos yung overcharge nila, wag mo na i-charge. Pero mangako ka sa akin na hindi mo ito gagawin. Ikaw mag-isip ka, yung jowa mo ganyan ang ginagawa ko, kasama ka pa dyan, napapahiya ka. Paano kung kunsama siya? Mas mahirap yun. Pero, man, wasak na aura farm, man. Wala na. Kahit lay-up o support ni Kobe, hindi ka matutulungan nito. Well, kung high quality male and high quality female. Isipin mo. 18 years old. Paano pag nagkaanak kayo, ganyan ang gagawin mo? Oy, ito yung pampakain ko. Sige, ito ko lang sa buwan. Hindi dapat kaunti pag ako nagpapatawa sa sarili ko. Ito yung pang 10-month-old niya. Ito yung pangkain na sila. Isang crispy na lettuce. Healthy yan. Pang gerber yan. Pag dinurog nila yung lettuce, tsaka yung patatas, di ba, na matamis sa samgyupsal, pwede na yung pakain sa kanila. Hangit yun ha. Okay. Huwag mo nang i-charge yung mga leftover nila. Ako siya, sabi ko, hiwalayan mo na to. Kung magkakuntsaba kayo, huwag na kayong dumagdag sa huwag na kayo gumawa ng relasyon. Okay. Sana matuto ka, kuya and ate, please. Huwag nyo na yan ipasa sa mga magiging anak nyo. Kaya maghiwalay na kayo kung ipagpapatuloy nyo pa yan. Mayroon mag-ayabal si Presinto, ha? Sunod. Ako na sa SM North. Round dito sa SM guys. Pwede mag-shopping. Wag! Sira CCTV. Huwag ko pa abutin Noche Buena yan. Yari ka dyan. Yan, yung kaninang magjowa, huwag kayo makikinig sa kanya. Matuto na kayo. Tuwid nyo na yung daan nyo. Leche. Sunod. Tulong lunch ba? Ano? Siyatwe. Uy. Oo, okay. Abutahan nila sama game. Brain freeze yan. Okay, pasa mo sa susunod. Pag gano'n mo, saan siningahan mo muna? Tapos binigay mo dun sa susunod. Oh my God. Kung ito mga tropa mo, ito yung mga gusto kong tropa pa next year. Maraming salamat. Sunod. Ano naman yelo na yan? Chicken leg. Kasi utak ko minsan eh. Sunod. Kasi pinap tayo pa may CCTV. Hindi ako makaabot na 500 peso Noche Buena eh. Hey! Kaya maglilis ka na sa hig para worth ang bayad. You down! Hey! Let's go! Pucha, basta sa harap ka ng counter. Sir, isang Marlboro Red sa karne para sa samgyup. Yung bata sa pinto na nangihingi ng barya. Ginagawa mo.
Kulang lang sa talent. 7'11 to 7 inches. Let's go. Pucha, nakahakot ka pa ng customer. Sagot ni Wal. Tama, 1 plus 2 is 3. Hanggang ngayon, lala pa rin. Sagot ni Wally. Sagot ni Wally. Sunod. What? Ang galing ah. Pwede kang panakot ng bata sa para mag-uwian yung mga bata. Ano yung tinatanggal niya? Sa songbook? Talent. Yan ang talent, pucha. Idol. Yan dapat yung tumutunog nung nakita na naglalagay sa bag kanina sa Samgyupsal eh. Sorry ah. Ilang rounds yan? Isang marathon ng kanino ka lang. Nag-interconnect, sabi ko na eh. Bigay mo! Ganito yung ginagawa sa 2025 eh. Makulit ka! Di kaya tumbasan. Nakiuta ka natitirang memes, leche. Binagalan para di makasagot. Ako yung 2026 eh. Makulit ka? Ayaw ka na? Kanino ka lang? Bigla ko siya na-miss. Yes. Practice ka pa rin kayo lagi nasa ilalim, mga tamad. You know? Sige! The farm, the scramble farming. Grabe. Hinihintay ko pa mahulog yung scramble. Nahulog lang ako sa tomboy. Pocha. I wonder. Di na importante yan. Kung paano siya bumibili napkin. Baka matunaw yan ang hot bukas. Di ko lang sino mas malakas maghakot ngayon eh. Tomboy, 7-Eleven, Jimborat. Di ko lang sino sa kanila. Sipag naman ng pre. And haluin mo ang aking puso. Tangin ang galing oh. Ansino, no? Umalis. Hindi tayo mag-inom. Bubutang trabon mo. Wala si Nono eh, parang bata eh. Parang ikaw hindi. Inom Wala yun. yun eh. Basta, bumili ka ulit. Tas uwi ka, hindi tatapong kulit yun. Di lang pala siya ang umiikot dito, pati tampuan eh. Baka siya yung mayroong pang dalang pulutan, tapos ngayon, pagdating na dyan, wala siyang panulak. So isipin ko, accuracy ito, ano yung original niya? Saan si Nono? Umalis. Inawag na tayo mag-inom. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Okay. Hayop. Hindi. Lugar. Hindi. Pagkain. Oo. Solid. Hindi. Ha? Oo. Okay, kasabi ko lang, baka meron may dala ng pulutan eh. Okay. Baka kala niya aspirin. So paano naging dito naging aso sa kanya? Baka iba lang yung pagkakaintindi niya rito. Sobrang bagay no. Ha? Brad? What? Ako lang mag-a-adjust. Tama sabi, yield to peds. Yun ang ultimate yield. Pagod ako. Gusto lang niya ng onti obstacle sa buhay niya. Mga babae talaga ang ating obstacle sa buhay. Mga gusto nating diretsong daan. Kailangan natin lumiko. Pero gagawin mo lang pag mahal mo. Kasi mas maikli yung tapak dun sa stairs. Ito sabi niya. Halata na yung structure yung problema. Pangit yung paggawa ng stairs. Kasi mas gusto yung umakyat sa ramp. Sinagot naman siya. Ito naman sa isang disabled person. Pag short term spacing sa stairs, mas makakatulong sa mga tao mayroong knee issues. O siya nag-away-away na lahat. Damn! Isihan mo lang, man. Oh, so respectfully, you're so pretty. Gusto ko sa comment section, nag-aaway, di naglalandian, man. Ang bilis. No! Alam ko na. Siya lang. Best choice. Baka di nakakalam, ito ay sa Dispatch. Laro din natin sa ating gaming channel. Follow nyo na. Gusto nyo, pipin ko rin sa comment. Idol ng lolo si Darren Espanto. Laughter is the best medicine, ika. So, okay lang. Kahit halos naghihingalo na si lolo doon. Malay mo, gumising siya, di ba? Papakapit siya. Parang si Darren. Sunod. Ladies and gentlemen, get ready for the last viewing. May pa sobrang Willie Rebilla may coded yung intro na yun. Yung humor ko hindi talaga pwede sa mundong to. Alam mo, kung yun ang gusto nung sumakabilang buhay, go lang. Ako, kung gusto ko ganyan eh. Gusto ko, pag namatay ako, pero lahat ng pupunta doon, sa patay ko, kailangan nila mag-joke. Kahit isa lang. Wala akong pake kung cringe, kung hindi nakakatawa, kailangan ko mag-joke. Yun lang hinihingi ko. Gusto ko matawa sila eh. Yun ang aking pangarap. Tapos ihinto yung music kung kanino matapat siya.
Man, ayoko na pala pumunta kung gano'n. Good sa pala ako. Masaya yan. Nagpapa-quiz bee ako pag nilibig ako. Mananalo makukuha yung 500 pesos net. Saan niya kukunin? Sa kabaho na rin. Marami na may gusto niya gusto nila pag patayin niya masaya. Ayaw nila may nag-iiyakan. Gusto niya magkwentuhan, mag-enjoyan lang. Parte talaga yan ng buhay na alam mo, after a while, kaya nga sulitin niyo ang mga buhay niyo, di ba? Isang try lang ang meron tayo lahat. Unless immortal ka, di ba? Pero isa lang talaga ang try natin. So, sulitin mo na at make the most out of it, ika. Putting the fun in fuel. Okay, wala. Sunod. Ano yan? Maui. Pucha, pinasok niya yung choreo. O, ingat, baka matama kayo ng kotse. Sheesh! Maui walk. Confirm, buhay pa si Michael Jackson. Sunod. Anong gawin nito? Kutsinta Walang sa... baking, sayang ang ingredients. Di ba to kandila sa simbahan? Ay nako. Puto naging kutsinta. Putsinta naman, oh. Sunod. Sela talaga nga naman nagpakilig sa tatay kong negro. Oh, Merry Christmas. Sige, ngiti hanggang lumabas ang bungi. Charo. Sino ba naman tatay Merry ang Christmas, hindi kikiligin tay. pag ganyan yung parcel na dumating sa'yo tapos libre lang? Oh, libre lang kasi hindi man siya nagbayad kami. Masaya ka ba ibigay ito regalo mo? Kasi parang may hinanain ka eh. Parang may pot ka pa eh. Masama pa loob mo eh. Natrasok pa yung tatay. Sunod. Nagsimba kayo na magkaibigan mo kasi magbabawas ng kasalanan pero may nakita kayong 5 hours. Ah, okay. Sa inyo galing yan eh. Content ba to? Content ba to ng isa Tarash? Para mabait sila tatlo. POV, kayo ang tatlong bahaghari. Sunod. Let's swim it. I see boys and girls lumulusog doon sa streets. Oh, I remember the balip. Sakto ah. Lumulutang na their car. Pucha, naging konyo. Ang Christmas, cause green is in their heart. Ganda nito. Saan to? Ilimas. Okay, para mag-rhyme. Okay, the rhymes. Flip top. Let's go. Nating beats. Alam mo yung reference na to ha. Doon sa bubong, bahay is all around us. Habang makurakot, lumulusong doon sa snow. The cold we never bother them cause greed is in their hearts. Amen. Nagising ang aking diwa doon. Dahil dyan, may 500 kay Ninong yan. Maganda ang kanyang talent. Sino yun? Oh, alam ko na laging maraming premyo sa Christmas party ah. At least meron ka na agad fans. Diba? May dalawa na sa gilid. Ang baba niya na. Sayang talaga! Eh pala, ay sarap. Buta, may libre pang plug yung snack. Mukhang hindi natutuwa yung dalawang pasahero sa ginagawa niya dyan. Okay lang yan. Spread the love and the cringe. Sunod, inuman sa police station. What? Mukhang napaaga na ang panghimagas. Mga nagsasabi dito na okay lang naman mag-relax ang mga police. Pero bakit kailangan gawin sa loob ng barangay station? Di ko alam kung talaga uniform nila to. Isuot nila ngayon. Meron silang parang mas pang-official. Pero kasi pag lasing ka, disoriented ka, nakita ka ng mga citizens sa binabantayan nyo, nakita nilang ganyan ka, lasing ka, mawawala yung respeto at yung dignity ng mga kakausapin. Kasi, hindi ka police sa akin ngayon kasi, lasing ka, di ba? Sir, na-hold up po ako. Sige, kung na-hold up ka, shot ka muna dito. Pag natagay mo yan, alis ka na. Okay lang sa akin. Sunod. At dahil dyan, tignan natin ngayon ang sitwasyon ng trapiko ngayong umaga. Simulan na natin dito sa EDSA Cubao kung saang bumper to bumper na ang traffic ng southbound lane mula pa lang sa Quezon Avenue. What? Ang galing doon ah. Ano yun? Nasa siya? Nasa escalator ba siya? What? Galing doon ah. Ganito yung ginagawa ko mga tricks sa pamangkin ko eh. Mythical transition. Let's go. Paano siya hindi natawa doon? Hayop. Uy, let's go. Oh! Yung Christmas ball. Mga sagang bola. Let's go. Ganito daw kalakas sa intensity. 7 to 8. Para malaman ko yung mga furniture mo. Earthquake proof. Bembang proof ba ang furniture nyo?
Mukhang matagal inantay ni Kuya to malaglag eh. Yung tawa niya, nag-i-enjoy masyado eh. Tagay na, bigyan nyo na ng tagayan. Ito, kay Ashley. Ano yan? Wow! Anong SAS 4? Hindi yan PM4, SAS 4 yan ha? Pati si ate baka kapapak dyan. Sunod, tis the season of giving nga naman. Ready ka na ba? Ready na po. Ready na. Tinulak. Baited! Okay lang yan. At least masaya ang kanyang 2025. Pag nyo to share kay ate, para di na niya kailangan malaman. Para masaya siya hanggang next year. Rad? Ang sarap! Oh my gosh! Ay! Parang tao! My God. Ang basa nyo ngayon, anong meron? Dahil ba lumamig? O pinapadala nyo sa akin? Saan ang nilolotion mo? Buong katawan. Yung pati ano po, putay. yung lahat dito po, at saka sa likod po, at saka dito sa... Ano ba, men? Ano ba? Ba't hindi niya napigilan sa sarili niya? Intrusive thoughts. Buong katawan. Yung pati ano po, putay. Dapat tawa ka lang sa sarili mong kalokohan. Mas nakakatawa kasi walang tumawa sa joke niya eh. Yun ang importante sa akin. Basta pag may pwedeng i-joke, ibato mo. Ibato mo lang, i-holy airball mo lang kung saan babagsak. Tumawa na tumawa. Kung napatawa mo sarili mo, panalo ka na para sa akin. Sunod, nagtanong ka sa GC tapos walang sumagot. Nakakabwisit. Alam mo yun, yung parang gusto basagin yung mga mukha nila. Hindi ko alam yung context ito, mga rumal-dumal na binabait nyo ako eh. Pag ganyan, meron na ibang GC dyan na hindi ka nakasama. Mag-overthink ka na. Sunod. Ang hindi magbibigay sa akin ng pamasko, tatama sa kanto ng lamesa yung buki nyo. Ito ba seryoso? Gaya suot mo. Sunod. Me and my group mates. Favorite ko, kopi ko blanca. Delicious pa. Di lang yarn. Mimi, di lang yarn. Gentle din sa Tommy. Switch na. Kopi ko blanca. Mimi, gentle din sa Tommy. Men, VIP yun ha. Na-push through niya hanggang dulo. Kabigat kayo sa kanya. Okay, sunod. Bisaya word of the lawas. Lawas, ha? Sige, ikaw. Nindot ang imong lawas. I thank you. Or lami ang... no. Uy! No. Sa Erase. PG-13 ha? Wala pa akong isulti. Wala pa akong dinudugtong. Mali, lami is erase. Putting the action in Rafi Tulfo in action! Let's go! Yung Pati ano po, putay. Bigyan ng 300. Kasi may issue yan, di ba? Yung parang yung may tip daw. Mayroong ata isang star na nagsabi. Parang yun yung rumor. Yun yung lore dump dun. Sunod, yung nag-video ka pa, pang my day mo lang sana kaso. Asan ba? Anak mo sa bilat ng babae ko? Hindi na po nila. Ano mo, bilisan mo. Bata doon. Hindi na po nila. Bilisan mo. Buong pakwan. Ang bata doon, pangina mo. Ang bata doon. Parang taga-wrong, wrong call lang siya. Hindi yung puday, tatama sa kanto ng mesa, merong naglo-lotion, merong lami. Hindi ko alam, bakit ang basa ngayon ng mga entry? Ano to? Kilala ko yung nagbe-beatbox. Marami siyang ganyan, yung mga ginagawa niyang sass, yung mga kanta eh. This is Kobe Moons, yep. Ayaw ka na. What do you think is the most legendary nostalgic botsang kilala ko. meme in Alam the ko to. Philippines? Part 6. 6-7, alam ko yan. Wait lang. Ito yung nagsabi ng, lakasan mo! Yun. Yes. Marami ako ditong hindi importante na impormasyon. Tiga dito, Sel. Lapit ka. Lapit ka. Ito yung naglalandian eh. Ba't ang linis ng mga mic noon, no? Ano nangyari? Tiga dito. Naging sila na ba? Nililigaw mo yung kapatid ko. Oh, ba't ka umiiyak? Tayo ka. Hindi kita kanin. Tayo ka. Ba't nililigaw mo yung kapatid ko? Sel, ka, Sel. Ang mabubugbog pa eh. Mahal na mahal mo ba? Ay, hindi daw. Hindi ka pala mahal eh. Kung pilitin, hindi ka mahal. Medyo, pare. Baka sabihin. Okay, boto ko ba, pare? Boto ka. Gusto mo to? Sabi mga OG na camera.
Ayusin mo to. Sagot ka. Hindi mong sigawan pare. Huwag mong sigawan para ano. Tay, gago. Sigawan. Huwag yung sigawan tay. Huwag yung sigawan tay. Huwag tay. Isenso. Nakasama! Ikaw, gusto mo to? Okay naman. Pakilala ka na. Piskila. Tingnan wala pa internet, men. Yung mga ganitong simpleng lokohan lang, trip lang, nakakamiss. Gusto mo ang bagal mo. Yun! Let's go, man! Woo! Eto, na-hype pa rin ako sa kanila. Sunod, leche. Na-hype ako dun. Sunod. Ayan, ito pala. Ito yung pinag-uusapan natin kanina kung bakit dumidikit yung pintura pag pinifriction mo. Andiyan yan. Hanapin mo lang yung sagot, makikita mo. Putang ina mo, sir. Marwang pa. Classic din to. Ano? Oh my God, naalala nyo ba yung panahon ng pandemic? Puro ganito, puro mga online class. Ano? Oh, saan tapang mo? Anong problema? Oh, history. Ito na, isa pa to. One of the legendary memes. Part 8. Gana po, nag-iisip. hindi po ikaw yun, sir. Yung kapatid ko, sir. Sorry, sir. Bakit ko naririnig kasi yung usapan ng kapatid mo? Sir, naka-open mic pala. Kala ko naka-off, sir. Sorry, sir. Sinabi mo, sir. Alam mo, siya yun eh. Siya yung sinabi mo. Kapatid mo, sir, tawag mo. Ulitin natin. Exhibit A. Ina mo, sir. Oh, sir, kailan mo tinawag na sir ang kapatid mo? Sige nga, galing mo Pinagbigyan ka lang nun. Sir, ikaw talaga yun, sir. Ito, Nigerian official pretends to faint after being questioned about missing funds. Dapat may ganito sa Senado natin. Dapat may ganito nangyari. Bakit una niya nirekta sa bibig? Okay, nagising na siya. Hindi na niya kinain yung dalawang daliri sa bibig niya. What sort of first aid treatment is that? He played it off for a long... In character na siya until napapit sila laksakan siya ng dalawang daliri sa bibig niya. Masira na. Hindi na niya kinaya. Baka yung missing funds nasa sa chat niya. Sunod. Perfectionist ang mason. Yan. Diba sabi nga nila, pag binigyan kang trabaho, gawin mo na maayos. So, maayos yung gawa. Kakapanghinayang palatadahan. Tama. Parang siya yung gumawa. Sobrang proud niya. Yeah, gawa yan ng tito ko. Galing niya, no? Perfect. Sunod. Naku, pwede na yan. Hipan mo. Okay. Alam ko na. Masyado halata. Dapat pinarolyo. Wala na, namataan namin, sorry. May nauna na. Pag ganyan, wala na, bigay mo na yan. Hindi na yan sa'yo. Sunod! At least maganda OOTD mo. Wala ka lang OOTD as a couple. Diba? Talo ka nung nasa likod. May sakal na. Yung outfit maganda sa mata, masakit sa mata yung nasa likod, diba? Sunod! Ganito, samgyupsal lang ang pwede, okay? Hindi pwede yung nagnanakaw, ha? Hand placement, brutal, wild. Naya kita kuya dito sa jeep, sinapak ako ng katabi. Siyempre, di ka naman niya love. Pag love mo lang. Nakasama! Yan, bago ka mukbangin, alam mo na. Sabi sa'yo, science is hot eh. Kaya importante ang friction. Kung may friction ka, magiging gaya din yan. Panoorin mo, madali lang ito. Tingnan mo. Okay. Tingnan mo tumagos siya sa wall. Paano to ginawa? Panoorin mo. Okay. Ganito So, ang matuto. video. Ayan, dumikit ka sa wall. Editor. Tapos, punta ka sa kabila at tatalong ka. Tama. Kumari. Editor, take Ngayon, notes. panoorin mo yung resulta. Ayan, Wow! tumagos siya sa wall. At Grabe. tumingin sa pinanggalingan. Edit natin. Ayun, Ayan, editing! yung tamang pagdikit mo sa wall. Highlight ang video. Split mo. Tama. Pagkatapos pumunta ka sa kabila. Sheesh po, set for life na Yan, yung portion si na tatay. yan. Alam na. Split mo rin. Pagkatapos, Bago magkaroon ng editing alisin mo boom, na yan ito na. Sa kaliwa. Advanced na siya. Hindi na kailangan. Sa mga matatanda dyan na lagi nagsasabi, matanda na ako, hindi ako pwede matuto. Ayan, makinig kayo kay tatay. Ngayon yun, lumabas ka. Oo, lumabas ka at humawak ka ng damo. Sa mga nalulung na sa edit tulad ko, ayan. Tsaka si Mr. Editor, kailangan natin humawak ng damo. At
tumingin ka sa pinanggalingan mo. Kapag yumaman ka na, nagkaroon nakuha mo ng mga gusto mo, kailangan mo tumingin sa pinanggalingan mo para hindi ka yumabang. Importante yan. Di mo naman kailangan gawin yan para tumugos ka sa pader eh. Magpuyat ka lang araw-araw ng tigi isang oras ang tulog mo, minum ka lagi ng kape at huwag ka kumain ng tama. Tatagos ka rin sa pader, tayo mo lang. Pagiging transparent kayo, opacity mo 50%. Sunod! Any advice? Paano kunin yung bobo naming pusa dito? Sinusubukan na nila, naglalagay na sila ng mga sinelas na natali. Bobo. Okay lang yun. Bili na lang bago. I miss you, Kringle. Crinkles, maraming salamat. Alam ko na kung bakit Crinkles pa. Alam mo, kasi napulbo na rin yung utak ko eh. Tangin na mo kasi ba't ka tumalo? Ayaw na dya. Naalala ko tuloy yung nagmason kanina, mas magaling kesa dito. Baka di niya kasi nagusto yung pagkamason dito eh. Gusto niya kasing pino nung kanina. So kaya siya tumalon. Hindi niya gusto yung gawa. Hindi na gusto ni Crinkles yung iyak mo. Hindi ka panipaniwala. Tingin lang siya sa'yo eh. Nakakatawa. Sunod. 20. Yeah. Salamat John Cena. I-accept mo na lang. May 2026 pa. Handa na kami sa'yo. Sunod. Ganda nun ah. Parang kay Lebron. Ang laki! Tangina sa akin, pamana. Okay lang yan, makishare ka na lang. Kaya nga nandyan ng mga tropa mo, di ba? Para pag bad trip ka sa binigay sa'yo, dekwatin mo yun sa kanya. Ano, nakuha ang hotdog. Kalagay, ito na yung panulak nyo. Yes! Oh! Okay, ako na tayo sa 2025. Skip na, hayop ka, pre. Lagdagan mo pa. Wait, prop nyo yun? Ba't parang kinikidnap nyo? Ba't nakasakal tropa nyo yung prop nyo? Okay na? Yun ang pinakamabilis sa 1, 2, 3, 4, 5. Let's go! Kasi wala pa. Daig pa rin referee sa wrestling. Ayun pala sa caption. Nagmamadali ka eh. Kaya nag-retire si John Cena eh. Sir, kahit sumabit ka pa. Sabit. Wawi. Kala nila kakalimot na rin kami. Ay! Aso dapat gano'ng kabigat? 3 kilo? Bigas na game mo, bigas. Kung ganitong support system lang nakukuha na lahat ng tao, walang magsi-second guess eh, walang magkakaroon na anxiety sa kanilang mga decision sa buhay, maraming magiging successful. Hype lang. Bilang! 1, 2, 3, 4! Yeah! Let's go! Babalik si John Cena sa wrestling. Pwede pala Palalo na siya. natin, puro spaghetti na lang lahat eh. Pwede naman pala. Pwede pala yun. 1, 2, 3, 4, 5. Brain rot na. Ilagay mo! Huwag niyo masyado sigawan, may vibration. 3, 4, 5! Let's go! Parang tropa lang yung prop nila. Sir, sumabit ka. 4 na kilo. Huwag niyo hayaan sumabit yung grade nyo dyan. Winning moment. Okay. Who's calling my phone? Jacob Cortez. 1, 2, 3, 4, 5! Nakatawa yung dinadab siya lagi eh. Yung prop niya eh. 5 kilo nga. Sa'yo. Winning moment. Hype ako sa kanya. Bilang! 3, 5! Let's go! Sige, tuloy mo! So, patayuin nyo na si Prop dyan. Patayuin nyo na. Wala pa rin, wala. 4, 5! Aper! Tayo na lang din ako. Na-hype na ako eh. Lagyan mo ba? Yun lang. Okay lang, men. Ang bigat nun. Pati ata yung mga responsibilidad ko, pwede ko nalagay dyan eh, para gumaan-gaan na yung pakiramdam ko. Ito pala yun. Maganda. Wala ko alam sa engineering, so di ko lang paano siya tumibay ng ganon. Ang alam ko lang, kailangan mo ng supportive parents and friends para tumibay ang loob mo. So, Rad, naninigil ng terror rin yung treasure. Eminem! Shaking! Yan, ito dapat yung paraan ng pagsingil sa mga contractor doon eh. Para sure na ibibigay agad sa kanya. Bigyan nyo siya ng hype na galing doon sa mga engineering. Rad, mga palaro sa Kiss Party, suntukan, Black Blast, Uno Cards, Tongit, Scatter, Color Game, Terem. Galing! Pucha, matututunan nyo sa mga tatay nyo. Sunod, ito, history. General, pabarating na mga Amerikano! Pabarating na mga Amerikano!
Agiki! Ginagawa mo! Eh, mga classic. Ito, lagay mo rin to. Part 9 na tayo, di ba? Storage. Ride. Oh, let's go! Bruce Pulis! Oh! Oh, tawarak! Kaya pag sinabi niya na, Sir, pakilabas na lang yung nasa bag mo. Tapos hindi mo nilabas. Ano? Nakalimutan ko lang ID ko, boss. Hindi, pasahan mo nga yan. Hindi ka nakikinig eh. Kaya ilang beses ko ba, sasabihin sa'yo, magdala ng ID. Kaya ilalagyan kita ng black eye. Sarad! Ay no, tangin ng angas ng sapatos ah. Ay, pako na to. 24 hours ah. Hey! Lagi ka available para sa EA. Let's go! Pwede ko, hindi naman. Gang sign, gang sign! Hey! Tingin Wala pang tulog yan! Sarad! Oh, shit! Nagulat ako ga! Yung mga tira-tira pagkain galing sa mga Pisos Party, ayan, nandyan, mumultuhin ka. Ilang beses mababa ako iinitin. Sabi ng 10-day-old mong spaghetti. Sarad! Liyo. Kay Renji. Si Ninong. Halloween pala, hindi pala tayo Pasko. Sarad! Oh my God. Kaya naman! Di pa ako matatapos ng taon na hindi mababawasan na lakit po. Sige na, tagalan mo na ako. Okay lang. Talo pa, Leche. Kala ko mananalo na ako. Kala ko, this is my year eh. Leche, ayan, infinite energy. Yan, natutunan niya kasi nakikinig siya kay Sir. Putang ina mo, sir. Hindi niya minura si Sir, natuto siya ng infinite energy. Sunod. Yot? Neuron activation. Kabuti na yan ang tinuturo niya kesa normal day in Visayas. Ay di puta. Hey! Si Pogi nakalabas na naman. Hindi puta yaw. Yala sakit ko prasko niyaw. Alinte. Binabantayan niya yung buko mo. Sige ka panguro pag ito. Hey! Inasur mo tayo pula. Igahit na dito. Lintian gid. Sayang ko prasko. Unsa. Basta ba narinig ko unsa, alam ko na may Visayas in the vicinity. Sunod. Go. Whoa! Let's go! Ching! Saan ka naman? Ang linis masyado. Dumihan mo pa, ate. Ako, makunat, matigas. Ang ina mo, sir. Wow! Ano to? Does anyone know CPR? I know CPR. Anyone else? I know CPR. Hell yeah. Probably thought he actually needed CPR. Is this you? What state do I belong to? Ba't ako nagpipigil? Talo naman ako. May brain na tayo ka na. Yun na kaya. Yeroma! My favorite boy. Anyone else? Yung tono niya rito parang katono niya eh. Tira mo. This is a load of barnacle. Yan yung vibe niya. Sunod! Anak ng titing oh, magtapang-tapang mo talaga. Kahit anong rides daw, kaya nang sakyan. Sino umaway sa'yo? Anak ng titing kayo ah. Paskong Pasko nag-aaway ha? Hindi kaya dito. Kung minaaway si Bayani at Bayani. Sasakyan namin yung pinakamabagis ditong sasakyan. Sino? Sino mabangis dyan? Mamaya. Yun o, apir. Pira mo. Ay, yung ano mo. Oh, sige. Let's go. Sasakyan namin yan. Brad, sasakay tayo dyan. Natakot na. Ba't punta ka rito? Tara na. Ayaw na, di na kaya. Sure ka, na mo? Mang titing ka, tapang-tapangan ka lang yata eh. Question na. Ano? Alanganin. Nanghina tuhon. Kaya mo ba? Nakasama! Hindi pwede dyan, halika na. Magagad sila oh. Hindi na tayo nakasakay eh. Nandito na lang kami oh. Sweet na ba nila? Natatakot ka pa rin? Sabi niya kasi sasakay kami kanina. Ngayon, nandito lang kami sa gilid. Pero siya sa probinsyano Natatakot pa rin siya. Galing niya umaktig Ang yabang-yabang mo kanina eh. Sa'yo lang ako titiklop kuya. Ito makulit ay. Huwag ka naman takot ha? Natatakot ka pa rin? Ba sila? Magkaibigan ba sila or Hindi na? kapatid? Matapang ka na? Oo. Yung mga kamastero, Nakatawa naman, di ba din niya pinilit? Hindi kami nakapag-biking.
Kasi natatakot si Master Pogi. Nasabi niya siyang nag-imbento ng tapang. Nag-imbento ng tapang. O siya nag-imbento pero di naman siya lagi meron nun. Minsan pinamimigay niya ang tapang. Stop! Oh! Ito ulit Turtle Legs. Alala si Stop po. Siya red. Ano yung classic. Stop! Stop! Pam! Okay, kinakausap niyo. Pinapamatay niya na. Okay, pinapatigil na niya. Makinig kayo kay Master Pogi. Di naman niya master kung hindi siya mapogi eh. Master, stop! Open na yun. Sabi ko sa'yo, banata mo sila eh. Huwag mo bigyan ng mga armas yan. Masyadong malakas yan para sa mundo ng mga tao. Banata mo sila. Pasabugin Bang! Bang! Alam lang ito. Yun! Paistabin Wala pang kasayan. Kasay mo. Oo. Di pa kumakasayan, nakakabaril na yan. Yan o, banata mo no. Huwag kong banatan yung nagbabantay. Sasakay na rin kami mga kawasin. Hintay namin yan. Sasakay na rin tayo. Halika na. Tama! Halika na. Sakay tayo dyan. Halika na. Halika. Sumakay nga siya. Nahihilo din tong kasama ko kasi hindi siya nakasakay. Partida yun ha, hindi pa sumakay ha. Oo. Napakit na ba sila pababa? Takot na takot ako. Oo. Langanan, dami pila. Oh, hi guys sa vlog namin. Hi! Interview natin tong mga kumusta ang pagbabiking? Muntak na akong masuka. Interview na lang tayo ng mga Hindi nga ako sakay talaga. nakasakay nito eh. Hilong-hilo siya oh. Ano? Kulit mo kasi eh. Tuloy. Puwe, patay. Okay, matapang ka na? Oo. Matapang ako. Papara. Buti na lang, hindi sa dulo ko na panood. Kung hindi, sure talo ko doon. At least mas nag-enjoy lang sila. Sunod, napasaya mo ko. Kailangan ko sumaya ngayon patapos na yung taon. Hardcore Beyblade. Sa motor. Kamu jangan di depan situ, ntar gak geludung. Saan yung sa motor? Di tumatakbo lang. Gogo. Pag yan nagtama, Big Bang yan. Kuat masih. Ano inaantay nila? Ba't hindi pa nila pagtamain? Pinapabalik mo na rin dalawa. Alam ko, motor yung nagbatak eh. 1, 2, 3, buka. Let's go! Sa pagdikitin mo. Yan, kaysa puro Minecraft tsaka ML. Ayan, lumabas tayo. Ayan na. May isang tuhod na mabibira dito. Urong mo pa. Oh, shit! Matatanggalan pa ako ng daliri dyan. Sunod. Milkshake brings to the boys. It all interconnects. But you have to check my milkshake brings all the boys to the yard and then medyo abing tingin sa brain cell nag-connect. Minsan lang ako makasakto ng meme. Sunod, vibe lang. Aura Farm na naman. Aura Farm, let's go! Iba yung arrive, talagang head-turner. Laging fresh, nakatambay lang sa corner. Dog of today versus cat of tomorrow. May nakasulubong ka nagmamadali magpape. Excuse me! Ghost Project to! Yung mga hindi nag-ambag sa thesis, sila yung magpiprint. Kailangan galingan mo talaga para mabilis. Rod. Oh boy. That's Horizonte Japan in a nutshell. Munti ka na maging tama kasi mag-aaral ka eh. At pauli. Bakit hard G yung kay Miranda Cosgrove? Okay, doon na tapusin yun. Baka pag tumagal ba ito, may huling tumawa katalo kayo. So, kung gusto para bagay nito, huwag nyo kalimutan like, share sa mga gusto nyo tumawa ng friends. Sana napasaya kahit konti. Playlist sa lahat tumawa katalo kayo nasa baba, nasa pin comment. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayon 2025. Ito na ating huling tumawa katalo ka ngayon taon. Hindi pa naman ito yung huli kong video this year, pero alam ko marami din nanonood dito ang ating series. Kaya gusto ko ulit magpasalamat sa inyo. Sa suporta nyo throughout the years. Hindi ko na mabilang kung gaano tayo
matagal dito. Pero hanggang ngayon, nag-enjoy pa rin ako. Pakita to sa inyo, may pag-usap sa inyo, mga magkamustahan tayo, ano na ba ginagawa natin. Marami ako nakikita sa comments natin na sinasabing graduate na siya, or ganito na siya, engineer na siya, lawyer na siya, nurse na siya. Kahit sino pa man kayo na nakakasama natin ngayon at nagsisimula pa lang, papahinga, manonood ng video, kahit ingay lang o white noise, kahit di kayo manood pa, di nyo kayo maumay sa aking mukha, papasalamat ako sa inyo. Kasi kung di dahil sa inyo, wala tayo ngayon dito. Kaya gusto ko magawa nyo lahat ng mga gusto nyo gawin sa buhay. Tulad ng mga inaaral nyo at tinatrabaho nyo. At meron din pala kami lumabas ako nung na-upload na namin na bagong channel, ang Laro Lounge. Kung saan naglalaro kami ng MTG, Pokemon, Yu-Gi-Oh! Kahit ano pa yan, basta maglalagay namin yung kasama mga tropa namin na naglalaro kami na iba't ibang mga card games at board games like yun, at i-follow nyo na din. So you will receive sa face 9. So, 6. 9. Sarap ba? Tanggapin mo ang 9. Sabi ni Avatar ako. Sana si Ang. Mamaya, nakasakay pa Dumigisan gano'n, wala siyang sa yung position ng mga elders. Wala siya. Pay ako ng 3. Labas ko si Pirate Peddlers, diba? Ilig sa One Piece. Meron siya. Small talk. Baka gusto nyo, diba, pang tanggal umay din sa mga memes paminsan-minsan, kasama aking mga tropa. Ito-try lang din kami ng mga bago ngayon. Kaya dapat ikaw din subukan mo din. Bakalay mo, yan ang mag-iba ng buhay mo. Basta bigyan mo ako ng 10% cut sa kikitain mo milyon, ha? Merch, description, like yun ay IG, FB. So mag-ingat kayo palagi. Ako lang si Paulo lang 2025. Sana sa 2026 ay makamit natin ang ating mga pangarap. Kung hindi man sa taon na yun, kahit magsimula lang na makamit na ating mga pangarap. Paulo 2025, umay na. Shoo!